Hey guys, welcome back to another vlog. And today, tinitingnan ako ng grandmother. Mukha. We're going to Rosario to go to a wellness spa. Ayan, papatanggal namin yung mga ano ni grandma sa elevated dark pigmentation sa kanyang skin. Papacheck ko na rin yung skin ko kung ano yung pwede natin gawin. Pili ka na! Pili ka! Sabi ko, kunin mo lahat. Sabi mo yung yellow po, kamo. Walang yellow. Atati! Guapay, bell pepper. Diyan ko pala yung kaya dyan, ano? Fresh milk. Wait! Andito, oh! Ano kaya to? Ano kaya yan? Ayan, oh! Gusto ko yung Elsa. Ay, yung Elsa. Wait lang, gagat lang si tita ng milk. Ano nga milk, nana? Dalawa. Let's get one more. Ito naman, low fat. Mmm. Uwi na kami guys kasi hindi natuloy si grandmother. Yung palang pupuntahan sana namin na ano niya, pottery. Tatatamot kasi pag itatagyan ni Papoy. Nag-abroad na daw yung parang nila. Nangyari parang gano'n. Hindi ko alam, basta may nag-abroad. So, try ko na lang siya next week siguro. Pagdating na lang niya, kasi uwi pa sila ng Ilocos. So, pagdating niya, madaling ko na lang siya sa SM. Gusto ko na para matapos na yung kasi may siya dito stock, hindi ko alam hindi naman ang parts yun eh parang mga molds, parang ganun. Kararating lang namin guys from the grocery stores sa palengke kasi yung grocery store dito sa Rosario walang mga vegetables na kailangan namin, so namalengke kami and mas mura dun. Yeah, so I will just share to you guys the things that I got from Friendship. Mura yung mga nagbibili doon. Mas mura kaysa sa Save More. Saka sa CSI, I think. So, the first one here is this Kleenex facial tissues. Ayan, nilalagay natin dito. Kasi, paggabi, kailangan ko, kapag sinipon ako paggabi, Colgate, shampoo charcoal, yeah. I need the bigger one. Kasi, madaling maubos yung toothpaste ko. And then, Kojisan na Kojic soap. Hinahanap ko yung Everbilena. Wala silang Everbilena na Kojic soap. Doon siguro lang sa Save More meron yun. So, I got this one instead of the Everbilena. Pero gusto ko sana yung Everbilena kasi sobrang bango nun, guys. Try kung meron kayong ganong product doon sa grocery store nyo. Sobrang bango talaga. Dove Intense Repair. Ayan, kasi, para wala lang. Okay naman ako sa hair ko, pero gusto ko lang yung repair pa rin. Repair pa more. And then, Vitres Hair Cuticle Coat, para lang hindi masyadong matikwas yung ating hair. And, one more, Albatross in Strawberry. This is the Carefree Breathable Panty Liner in 15 liners. Ayan. And then, we got, this is my favorite na, guys, na Napkin. Ito yung Charmee. I got already the 2. Kasi sa Friendship lang ako nakakakita ng ganito. Sa Save More wala. Sa CSI wala din. Sa Magic, hindi ko alam kung meron sila. So, I got 2 of this. Ito yung wala siyang wings. Tapos, cottony. Yun. Kaya gusto ko. Yung regular pad lang siya. Nung college pa ako na start kong gamitin. Tapos sabi ko nung una, kasi mura to, parang 30 plus lang, 20 pieces na. Tapos sabi ko dun sa tita ko, parang naman, hindi niya kaya yung flow ko. Kasi nga ako, heavy menstrual period talaga ako. So sabi, try mo, sabi niya. Malay mo magustuhan mo. Tapos yun, hindi ako dito guys, hindi ako nagkakatagos dito. We have cream ito, sabi ni Bebe, Oreo. But this is cream in chocolate and vanilla cream filled. So I got
This, and ito daw para kay Bebe, sabi ni mami niya. Skyflakes, ayan. Yung iba nandun na sa kitchen, it will take too long to share everything. Kasi ang dami. So, yun lang yung mama share ko muna, guys.